In fairness, may ilalaban. Parang ang hama ng mga pilik mata. Hala guys! First time! Parang ang haba na tuloy ng mga pilik mata ko. Hala! Grabe! Hey everyone! Welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, gagawin ko na yung Christmas makeup look natin gamit yung mga products na napakamura lang. And of course, kapag napakamura, yan yung products guys na from Nichido. Gagamitin ko siya full face at saka magbibigay na rin ako ng first impression ko sa kanila guys. So without any further ado, let's get on to the video. Ayan guys, so meron ako mga products dito na from Nichido kasi nga full face talaga yung gagawin natin. So uunahin natin guys is this foundation. This is the True Colors na liquid foundation. Ilan lang yung ano nito guys, yung shade nito parang 3 lang ata. So yung sabi dito guys, this is the liquid foundation na with sunscreen pero hindi niya nasabi kung ilang SPF siya. So i-shake lang muna natin siya guys. And the shade that I got here is True Natural. Parang 3 lang yung shade dito guys. And tiningnan ko kasi yung parang lighter dito. Sobrang light naman na. Tapos yung darker dito, sobrang dark naman na siya sa akin. Eh ano lang ako, morena skin lang ako guys. So parang ang hirap niya i-mix. And ito guys, yung may pump na siya. So try natin. Isang pump lang muna guys para sa medyo may pagka-watery siya. Pero hindi naman yung super duper watery. Ganyan yung kanyang consistency guys. Medyo may pa-drip siyang effect. Ayan, kung mapapansin mo. So, maglalagay lang ako guys ng dito sa half ng mukha ko. Ayan. Wala, parang maputi. Parang walang tumatama sa akin ng mga foundation shade. Pero tingnan natin. Ayan lang. So, gagamitin natin guys is the wet sponge dito. Para makita natin kung paano siya mag-build or paano siya ma-blend dito sa skin natin gamit ang wet sponge or damp sponge. Parang ano lang siya guys, very thin yung coverage na parang wala actually kapag yan yung gamit ko. So dagdagan pa natin kasi hindi na ako guys bumili ng ng concealer kasi nga hindi ako masyadong ma-concealer. Kaso this time ang itim ng ilalim ng mata ko guys kasi wala akong tulog nitong mga nakaraang actually almost more than 24 hours akong gising kahapon, 'di ba? So ito guys, parang may coverage naman siya, pero hindi siya yung ine-expect ko na coverage ng isang foundation. So ilagay ko na lang para maubos na yung isang pump dito guys. Sobrang thin. Mas mas makapal pa yung ang tawag nito, yung coverage ng ibang BB cream. Tapos yung amoy niya guys, mabango siya, parang ma-flowery yung amoy niya, ganun. So okay naman sa akin, at least hindi siya amoy chemical, may mga ganun. Kasi kung yung mga amoy chemical guys, ayoko nang gamitin. Nakakatakot. Ayan, so kita pa rin guys yung mga dark spots ko, kita nyo ba yan? Ayan, kita pa rin talaga siya. So, tingnan naman natin guys, dito sa kabila, magpa-pump lang din ako. Pero in fairness naman, parang walang pinagkaiba eh. Parang same lang ng walang, konting-konti lang guys, yung coverage niyan talaga dito. So, isang pump naman para sa kabila, para malagyan natin ng coverage dito. Parang mas okay guys na brush yung gamitin sa kanya. So, ganyan lang natin. Dab lang. Kasi ma-watery kasi yung consistency niya, guys. So, I hope na hindi siya mag-cakey mamaya pag na-set na siya. Mas makapal yung niya, guys. Yung coverage niya kapag brush yung gamit, Ayan. Kitang-kita yung brush streaks. Kahit ganito na guys yung pag-stroke ko, kitang-kita talaga. Kung compare mo siya sa kabila, mas thin talaga yung coverage dito guys compared dito sa ginamit ko na brush.
So, with this kind of foundation, mas okay siguro guys na kung ayaw nyong madami kayong spend na product or gamitin na product, mas maganda guys na yung brush yung gamitin nyo instead of the, ang tawag nito, yung sponge. Ayan. So, okay na. Kita pa din guys yung mga dark spots ko talaga, oh. Ayan. Pero, with the color naman, halos pantay naman sila ng leeg ko. Hindi lang kasi kita masyado guys pag sa camera kasi. Yan, nagsha-shadow kasi sa leeg ko. Pero pag ganyan, di ba? Pantay naman sila so far. Pero kita pa din talaga yung mga dark spots ko. Tas dito sa, ano ko guys, right eye ko, ito yung itim pa din yung mata ko. So, parang pang concealer ko na lang din. Dagdagan ko na lang dito sa ilalim ng mata ko guys. Kasi, sobrang thin nga talaga yung nangyari gamit ang sponge. So, itong foundation nila guys, wala siyang nakalagay kung kailan yung manufacturing date niya at kung kailan yung expiration date niya. Tapos, wala ding nakalagay guys kung ilang months siya pwede yung sa lifespan niya. Pero, this is paraben free. Pero, bakit walang nakalagay kung ilang months? Diba usually nakalagay 36 months, ganun after opening. So, yung sunod naman guys na pagsaset natin ng ating liquid foundation is this final powder ng Nichido pa rin. 150 pesos lang siya guys. And this is Ivory Glow. Ayan. So, ganito yung itsura niya guys. Kung dati na kayo nanonood dito sa channel ko, dati ko na itong ginagamit guys. Ayan. So, 150 pesos lang. Sobrang dami na niyang karga. Tapos, meron siyang puff na ganyan. Pero, hindi ko kasi ginagamit yan eh. Ito talaga yung ginagamit ko. Brush. Ang technique ko dito guys, ilalagay ko muna siya dito. Ganyan. And then, I will get... Ba't ganyan? Parang nag-iba na yung amoy niya. Parang pulbo na ng matanda. Pero, subtle pa rin naman. Ayan guys. So, kukulang ko ng powder brush. Ito. So, gagawin ko lang siya. Ayan. Sobrang lightweight lang nito guys talaga sa mukha. Tapos, hindi siya masyadong nag-a-add ng coverage. So, kung maputi na yung kung maputi na yung foundation nyo, hindi siya magbibigay ng parang pulbo na effect masyado. So, konti lang yung nagamit ko guys. Konting-konti lang. Ayan. Tapos, ibabalik ko lang siya dyan para hindi siya sayang. Ganun lang guys. Sunod naman tayo guys dito sa kilay. Naghanap ako ng mura lang pang kilay nila. Tapos, yung isa kasi doon guys na pencil, na try ko na yon. Yun yung parang brown yung kulay. Tapos, nakita ko to, tig 100 pesos lang siya. Sabi naman ni ate, pwede daw. Pero nung pag-uwi ko na, eye pencil pala siya. Hindi siya brow pencil. So, ang alam ko kasi pag eye pencil, di ba, pang eye, ganun, eyeline, ganun. So, let's try dito sa kilay kung pwede siya. Ang bilis niya magkulay, guys. Tas ang soft lang niya. Hindi siya yung kailangan mong ulit-ulit. Kasi may ibang pencil, guys, sobrang tigas, di ba? So, yan, guys. Nag-outline lang talaga ako dito sa taas siya kasi sa baba. Tapos, blend ko lang siya gamit ng spoolie at ng brush. Okay na okay siya, guys. Ang dali lang niyang i-blend. Ang dali niyang gamitin. Hindi ko na-expect na ganun yung performance na kasi tigo 100 pesos lang yun. In fairness naman sa kanya, guys. We are done with the kilay na worth 100 pesos. In fairness sa kanya, ha. Tapos, guys, sunod naman na gagawin natin is mag-contour. Ito, guys, yung kanilang contour, shape, and highlight na product nila. Ayan, so ganito na siya. Tapos, pagka-open natin, siya. So, ito na yung pang-contour, pang-shape daw, tsaka pang-highlight. So, uy, grabe, ang kapal! Pigmented niya, guys. Buti na lang swinatch ko. Ito yung shape. Pang shape daw. Tapos ito yung pang highlight. Ayan. Pero yung contour talaga, ha. Contour talaga ang ibig niyang sabihin. Konti lang yung ilalagay natin. Ayan, oh. Ala, diba? Sobrang light pa lang nun. Ala, pigmented nga siya, guys. Ang light pa ng pagka-swatch ko dito sa dito. Hala! Grabe!
rin tayo guys ng ilong natin. Pero sobrang light lang yung gagawin natin. Kasi ayaw naman natin na pag nakita tayo ng family member natin, hindi na nila tayo makilala guys. Kasi parang pang pageant na yung makeup natin. So, alam nyo naman ako pag gumagawa ko ng makeup look guys, sobrang simple lang. Yung tipong hindi ka mahihiyang lalabas na ganun yung makeup mo. Lalo na kung hindi ka naman talaga naka-makeup lagi na lumalabas. This one naman guys, yung pang contour nila, sobrang okay na okay siya. Sobrang pigmented. Ang ganda ng color payoff niya. Ayan. Ang sarap i-blend. Yung pang blush naman natin guys, gagamitin ko itong Bare Basic palette nila guys. This is only 138 pesos. And dito kasi sa loob nito guys, meron na siyang eyeshadow na 4. Tapos, meron na din siyang two-toned na blush. So, ito na yung kinuha ko kasi para magamit natin na yung parang pang travel lang. Naghanap kasi talaga ako ng ganito guys para kung maganda siya, pang travel lang siya. Pag mimix ko na to guys, actually kasi magkaiba sila ng shade. Yan yung isa. Uy, parang maano nga lang siya. Parang ma-chalk siya. Ma-powdery. Yan. Tapos yung lighter color naman, eto. Ma-pink yung lighter color niya. So, ipapamix ko na lang sila guys. Para mas okay. Ma-powder nga siya talaga guys. Oh. Kita nyo ba yan? Pag kukuha ka ng product, yan. So, konti lang yung gagawin natin. Hindi siya ganun, parang hindi ko siya masyadong bet. Pero, pwede na din. For the price of 138, parang mahirap kasi siyang i-blend. Pag-isan natin i-blend. Okay na. Basta maano ka lang, matiis ka lang na mag-blend. Kasi kung hindi mo siya i-blend guys, magpapatsi-patsi. Gamitin naman natin guys, mag-highlight tayo gamit pa rin itong contour palette nila kasi may highlight na siya dyan. Wala siyang pa-shimmer guys. Not really. Nasanay kasi ako guys na yung mga pang-highlight ko talaga may shimmer talaga sila. Pero, if you want, ito kasi parang puti lang eh. Pero kung hindi naman kayo yung vavavoom na gusto nyong highlight kasi nga simple lang naman. May konting hint naman siya na nag-glisten siya. Kikita nyo ba? Nag-glisten naman siya konti. Pero kailangan lang talaga madami tayong ilagay. Yan. Hindi yung isang ganyan mo lang na halos ayaw mong light dust mo lang. Ganyan. Eh, kumakapit na. Hindi siya ganun nga lang guys. Kailangan talagang dagdagan mo siya para talagang may makikita ka na mag-glisten. Ayan. Bigyan na rin natin dito sa ilong natin. Ayun. So, let's go on to our eyes para makapag-ano na tayo guys. Para makapag-eyeshadow na tayo. And, ito yung gagamitin ko sa kanya. 4 lang yung kulay niya guys. Sobrang basic lang nitong palette pala na to. Eh, ano bang pangalan nito? Bare Basic Palette. Ayan. So, sobrang basic nga. So, itong look na magagawa ko guys, actually, pwede siyang gamitin kahit pang everyday, kahit pang office, ganyan. Yung tipong para sa mga simpleng babae lang po. Kunin ko lang to guys, yan, para i-warm ko lang yung lids ko. Parang may konti siyang shimmer guys. Walang, ang akala ko matte silang lahat. May shimmer pala sila. And then, we'll bring some more colors. Sunod naman guys is this color. Lalagay lang natin siya sa eyelid natin. Pero, kung papansin niyo guys, pag talagang kukuha ako ng product, parang chalk talaga. May ma-powdery talaga siya. Pero, yung color payoff niya, maganda naman pag i-apply mo na siya. So, it doesn't bother me naman too much na mababother ako para lang dun. Kung yung performance naman yung pagdating sa lid ko is okay naman. So, yung lighter color lang na to guys, ito yung ilalagay natin sa inner corner ng ating mata. Ayan, para may pa-transition lang naman siyang konti. Sama na rin natin sa baba. Ito naman guys, yung dark color niya na parang medyo pa-plum na color, ganyan. Medyo pa-violet siya na pa-brown. Outer part ng aking mata, outer V, papunta sa ganyan, sa may ng sakit. Ayan, kung nakikita mo yan. Yan, pag ganun. Tapos blend natin yan maya-maya.
Kalma ka lang, bes. So, i-blend lang natin siya gamit ang fluffy brush na malinis para hindi magmi-mix-mix yung ibang shade. I mean, ng ibang eyeshadow. Ito lang yung magmi-mix, guys. So, kailangan talaga yung malinis na eyeshadow brush, blending brush yung gagamitin ninyo. Pag blend ko, pag ganyan, paloob. So, ayan na guys, ang ating eyeshadow. Ayan. Hindi na ako mag-eyeliner guys kasi usually kasi talaga hindi ako nag-eyeliner ng liquid eyeliner. And wala rin akong binili ng liquid eyeliner. Pero kapag nag-liquid eyeliner kayo, so just go. Okay na okay yan. And i-curl ko lang yung aking lashes gamit din itong Nichido guys na eyelash curler. Gustong gusto ko to guys kasi hindi siya nakakabunot ng eyelashes. So gagamitin ko guys yung aking binili na mascara, eyelash defining mascara, and this one is only 130 pesos and naka 25% off pa siya nung nabili ko. O diba, bongga guys. Pag napunta kayo ng Watsons, punta kayo sa stand ng Nichido kasi doon lagi talagang sale. Ang dami talaga nilang sale guys. And meron yung sinasabi sa akin ni ate ng sales lady na mascara daw nila, kaso wala daw lagi daw na out of stock kasi pagka display pa lang nila na sold out na siya agad. So yun sana yung gusto kong bilhin para makita ko talaga kung ano ba. Pero ito naman, eyelash defining mascara, wala na siyang ibang claim kung waterproof ba siya or what. So let's see. In fairness, may ilalaban. Hala, nakakakapal talaga siya ng lashes. Uy, totoo nga, may ilalaban siya. Parang ang hama ng mga pilik mata. Hala guys, first time. Parang ang haba na tuloy ng mga pilik mata ko. Kita nyo ba yan? Kikita nyo ba yung difference? Diba dito wala akong, halos wala akong pilik mata. Ayan guys, mascara lang yan ha. Uy, gusto ko na to. Yung wand niya guys, ganyan lang oh. Walang masyadong etchos. Straight lang talaga, ganyan lang. Plus na guys, this is the Nichido Velvet Matte Lip Pencil naman siya. Ito yung gagamitin natin sa ating bibig. And ito siya guys, para siyang Crayola, yung big na Crayola. Ayan. Tapos, naman to, retractable naman siya, ganyan. So, ito na yung pinaka mataas niya. Ito guys, 100 something lang din to kung hindi ako nagkakamali. Basta wala to, 200. And 3 shades lang yung meron sila nito guys. Yung nude na parang sobrang maputi naman siya para sa akin. Parang hindi siya nude para sa akin. Parang naging pale ako. Hindi yung mukhang nakapag-lipstick. Tsaka to, tsaka yung may isa pa na parang pinkish naman. So, ito yung kinuha ko guys. Parang pa-violet siya. Alam niyo naman ako gusto ko ng mga ganito na shade. Ay! Velvety talaga guys yung feeling. This is in the shade Petish Plum and it is also paraben free. Nakakapanibagong gumamit ng ganito guys. Eto na siya guys. Sobrang velvety talaga yung feeling niya. And gustong gusto ko siya kasi feeling nakakaputin ng teeth yung ganito guys na shade talaga. Kaya gustong gusto ko yung mga ganitong shade ng lipstick. Kaso medyo nahirapan lang ako sa pag-apply kasi hindi ko alam kung patusok ba, pa-side ba, ganun. Kasi diba hindi siya yung usual na lipstick na pa-slant yung dulo niya. Ito kasi ganyan, patusok. Sobrang konti lang yung ilalagay mo guys. Ang dami nang pupunta ng kulay. Sobrang pigmented niya. Tapos ang buttery velvety kasi yung yung texture. Kaya pag nagkamali ka, parang konting ganun mo lang, magkukulay siya agad talaga. Pa-finalize ko lang tong look na to and I'll be back. Eto na guys, ito na yung final look natin for the Christmas Eve or reunion na look guys. Sobrang simple lang yung ginawa ko. Actually, pwede nyo rin siyang gamitin kahit pang office. Let me know what you think down below guys and let me know kung ano yung mga gusto nyo pang product na i-full face review natin guys. So, isa-isahin natin yung thought ko to all these products and unahin na natin yung foundation. This is a True Colors na liquid foundation guys. Nagustuhan ko naman siya. Kaso yun nga lang, kailangan talaga brush yung pang-apply ko kasi kapag sponge, hindi siya masyadong nagkakaroon ng coverage. Very thin yung coverage niya. Pero buildable naman siya guys. And meron daw siyang sunscreen. Kaya nga lang dito guys, ang problema, wala siyang nakalagay kung kailan yung manufacturing date niya. Wala din siya nakalagay na expiration date. Wala din nakalagay kung ilang months lang yung lifespan niya. So, yun lang. Pero gusto ko siya kasi paraben free. Tsaka may sunscreen na siya. At isa pa guys, gusto ko talaga yung may pump na foundation. Kasi dito guys, sa isang pump lang, alam ko na kung para sa ilang
coverage ng mukha ko yung isang pump lang. The price of this is only 268 pesos. Sunod naman guys is this final powder. Of course, wala na akong masasabi pa. Alam nyo yan guys. Favorite na favorite ko tong final powder. So if you're looking for a powder, this is only 150 pesos and sobrang magtatagal siya sa inyo. Actually, nagtatagal to sa akin ng more than 3 months kapag everyday ka na nagme-makeup. Ganyan guys, kasi sobrang konting-konti lang naman yung kailangan mo. You just need a powder brush para mas makakatipid ka. Kasi kung ang gagamitin mo guys is the puff, mas madami kang magagastos na product kasi didikit lang siya sa puff. So I suggest you use also a powder brush. Ayan. Next naman guys is this pangkilay. This is only 100 pesos guys, but I'm not sure if this is really pangkilay kasi nakalagay dito eye pencil. Ang alam ko kasi guys kapag brow pencil dapat hindi siya eye pencil, but anyway it worked and I really like it kasi napaka-creamy ng consistency niya, hindi masakit sa ating skin sa kilay, tapos napakadali lang niyang i-blend. So actually guys, yung ginawa ko lang is nag-outline lang ako sa taas tsaka sa baba, tapos blend ko na siya using spoolie and a brush and it's good to go. So pwede rin siguro to guys sa mata kasi napaka-soft naman niya masyado kapag para talagang kilay lang siya. So I guess this is really for the eyes, not for the brows. But anyway, yung lifespan nito guys is 24 months. So matagal-tagal na mag-stay to sa atin. Sunod naman guys is this contour palette. They have 3 shades which is pang contour, pang shade, tsaka pang what you call that? Pang ano siya? Pang highlight. Ayan. So, masasabi ko dito guys, napaka-pigmented na pang contour nila. Sobrang ang ganda-ganda talaga. Etong pang shape nila, hindi ko na ginamit siya talaga guys. Yung pang contour, more on sa contour lang talaga yung ginawa ko. And I really like it kasi sobrang konti lang yung ilalagay mo. Sobrang pigmented na nang mangyayari dito sa mukha. Kaso guys, dito sa highlighter, hindi kasi ako nasanay na ganitong highlighter talaga yung ginagamit ko. But if you are just starting to use a highlighter, then it's good na rin. Kasi naman, meron na siyang, you know, set na ito. So, why not use na lang? Tapos, ito kasi guys, kailangan talaga madami kang patong kasi hindi siya ganun ka-shimmer. So, if you want it to be shimmery talaga, you should add more and blend more. Kasi kung hindi mo naman siya i-blend, parang magmumukha siyang eyeshadow or parang magmumukha siyang pulbo na nilagay mo lang dyan sa cheeks mo. And of course, we got the eyeshadow palette naman guys. This is the Bare Basic palette nila. And meron na siyang mirror which is good for traveling para hindi mo na kailangang magdala ng mirror. And the mirror is really good guys. And yung kanyang packaging really compact. Parang hindi ka madudurugan ng product. And then, meron na ding dalawang blush na shade dito, guys. Yung isa, very pinkish. Naman, yung isa, yung more on sa berry part, ganon. So, okay na rin siya kapag minimix ko. Pinagmix ko na lang sila, guys, para hindi masyadong ma-pink, hindi masyadong ma-red. And of course, with the eyeshadow, they have really basic colors. You can use this for everyday makeup, for office, for school. Ayan, guys, kapag ganitong party, ganyan, reunion, why not use it, diba? Kasi okay na rin naman siya pang gabi, pwede rin siyang pang daytime. So, kapag pang daytime, just use the lighter shades of this and you're good to go. Ayan, medyo ma-powdery nga lang to guys, yun lang yung napansin ko. But with the color payoff, okay naman siya. Hindi siya yung kailangan mong mag-pack ng madaming product para lang makuha mo yung gusto mong kulay. So, okay rin naman yung performance niya pagdating sa eyelids natin. And of course, the mirror guys, hindi biro yung mirror niya. Hindi ito yung mga peking mirror na pa-mirror effect lang tapos nakakahilo naman. Eto guys, okay na okay yung okay yung mirror niya. So, this is really good for traveling. So, gusto ko to guys. I can recommend this one to you guys if you're looking for a palette that you can bring, lalo na kapag nag-aeroplano kayo at ang bagahe nyo walang pang check-in. So, mga backpackers, this one is really good for us. Second to the last guys is the mascara, which is 130 pesos yung kanyang original price. Tapos meron pa akong 25 pesos, so less than 100 pesos yung pagbabayad ko talaga dito guys. Sobrang amazed talaga ako sa Nichido. That's what I'm telling you guys, na magpunta lang kayo sa stand ng Nichido kasi almost every punta ko talaga meron silang sale na product sa Nichido. So, be sure to head on to your Nichido kapag, mapupunta ka ng Watsons or SM kasi laging sale dun, guys. And ito, guys, ito yung pinaka-favorite ko sa lahat ng nakuha ko dito na nabili ko sa sa mga Nichido makeups, guys. Kasi,
Sobrang tingnan nyo naman. Talaga, yung lashes ko talaga, sobrang nag-define talaga siya. Hindi biro yung sinasabi niyang eyelash defining effect niya dito, guys. Sobrang na-define talaga. Parang ang haba masyado ng eyelash ko na parang ang kapal. Yun lang, guys. I don't know if this is waterproof. I will just update you guys on my vlogs. I hope waterproof siya kasi kung ganito kaganda yung effect niya tapos less than 100 pesos or 130 pesos, feeling ko ito na yung lagi kong bibilhin. Sana waterproof lang siya. Kasi guys, tingnan mo naman, buhay na buhay yung mata ko talaga. Malditang maldita yung mata ko ngayon, di ba? And of course, the last but not the least, isa din to sa mga naging favorite ko sa mga nakuha natin, guys. Actually, lahat sila magaganda. Walang itulak kabigin, pero talagang ito yung mga nag-stand out lang talaga, guys. This is the Nichido na Velvet Matte Lip Pencil. Ngayon lang ako nagkaroon ng lip pencil, guys. So, parang naninibago lang ako sa paggamit kasi hindi ko alam gamitin yung ganitong tip. So, nasanay kasi tayo sa paslat talaga na ganyan. Napaka-pigmented niya talaga. Sobrang nandyan talaga, guys. Pero, ito kasi yung mga lipstick, guys, na hindi siya magtatagal sa kainan. So, if you're using this kind of product, guys, be sure na kukunin nyo yung lipstick nyo pag pumunta kayo sa party para makapag-touch up kayo for the picture taking or for the selfies. Yan. Kasi pag kumain ka, for sure, magta-transfer talaga to, guys. That's what I'm saying. Magta-transfer. So, it means, mabubura siya kapag kumain ka, lalo na pag may mga oily kayo nakakainin, mga prito dyan, mga lechon. So, I suggest you bring your lipstick with you. But anyway, this one is really good na. Gustong-gusto ko siya. May pang everyday na naman tayo. So, yun lang, guys, for this full face makeup review of the Nichido na products. And alam nyo naman ako, gustong-gusto ko yung mga makeups na mga mura pero maganda sila mag-work. So, let me know down below what are your suggestions na susunod natin na i-review. Kasi alam ko sa inyo, guys, nag-aabang kayo yung mga mura na magaganda. Pare-parehas lang tayo, mga kapatid. Ano? I hope you enjoyed watching this video and I hope you learned something today. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah. Listen